Dali, dali, dali. Ay, matanggihan ko na. Namin doon. Yay! Please mo nga yung ano, patagyan. Patagyan ko doon. Pasarip. Ang ganda, no? Ang ganda ng lights talaga. You can see it, you see. Oh, picture daw. Yung bag. Say hi naman! Hi! Hi! Say hi, girls! Tali! Tali! Look at the camera. Ayan! Say hi! Hi! Ayan! Kongi Pachoy! Kongi Pachoy! Kongi Pachoy! Ayan ang aking mga kaibigan. Ayan, mag-asawa yung dalawa. Ayun, partners in crime daw. And, Sapman? Eto, we're going to... Saan tayo pupunta? Sa Tamar. Yeah, kasi we're going to watch fireworks. Maginig lang mo, guys. Ayan, so dadaan kami dito sa tunnel, dito sa may subway. And as you can see, maraming tao. Maraming mga pupunta sa ano. Na magkamalan sila magtitinda ng balot. Ayun. Kasi manonood kami ng fireworks. Ayan. Ayun guys. So, see you sa Tamar. And I'm supposed to go home na kasi ayun nga, I need to prepare something for my luggage. Say hi! Oh! Ano yan? She's calling, Fe. Second day of Chinese New Year here in Hong Kong, and guys, I hope you are gonna like this video. Actually tomorrow is not my off day, hindi ako makagala because I need to work. And as you all know naman na it's a new job for me, kaya ito ngayon lang ako lumabas talaga, Sunday. So, bukas, gagala ang aking mga friends. They're gonna go to... Saan kayo pupunta? Sa Big Buddha. Ayan, kasama sina Shai and... lahat sila pupunta. Ako lang, hindi. Si Joan, no? Si Joan kasi malayo. Ayan. Nagkakasiyahan dito. Ayun, tingnan nyo ang dami-daming tao. Ah? Nang ano? Pero may nakita silang nagtitinda kanina ng mga empanada yun. Oh! Tapos na eh. Ah, okay. So, tingnan nyo ang ano dito. Andito kami sa may... Oh! Hindi yun. Yung plane. Ayan yung post office. And, ayun. Pupunta kami doon. Where are they na? Wala pa sila. Ayan, see you guys later pag nasa Tamar na kami. Bye in a bit.
sa likod ko. Ano? Ano? Hindi niya nakita yung ganda mo. Oh. Oh. You remove your jacket para ano, mukha ka namang ano, sosyalera. Yeah, I saw it's DKNY. Ayan yung mag-asawa. Oh, they are so sweet. Magkahiwalay sila ng kamay. Ayan. You look, tingnan niyo si Carol. Nagbibenta siya ng kahon. Hindi ako sa likod nila. Ayan mga tropang trumpo. Si Shai lang. Si Shai, wala si Ness, wala si Joanne. So, let's go to Tamar. Ayun. And we're here. This way going to AIA Carnival. Ayan. You look at the crowd. It's so nice, the lanterns. Ang gaganda ng lanterns, guys. And tingnan nyo, it's a big sale sa Apple. Tiguan? Ha? Ha? Gogo ka ba yan? Oo. Urgent. Ano mong ilan? Sayaw? Hindi. Saan location? Bagal, no? Oo. Sumakit na daw yung paa niya. So we're heading to Pierre, guys. Ayun. We're going to watch fireworks. We're gonna start at 8 p.m. Kaya ayun, napakaraming tao. At sisikat dito. Kaya eto, nandito na kami! Nandito na kami! Kabayan, dito tayo. Huwag kayo Ayan, tingnan nyo. Bit-bit nila yung aking bag na napakalaki. Ayan, ang daming tao ngayon dito sa Tamar. Hi! Sana all! Ayun, ang dami-daming pulis. Ayun, we're here now at, sa Pierre. Ayan guys, we're here in Pierre. At dumadagsa ang mga tao dito because naabangan ang fireworks. Ayun, tingnan nyo hanggang
gaano kadami ang tao ngayon. Dapat may ano sana, plastic. So, saan tayo? Oh! Asa na sila? Ay, sa likod. ST no, te? TST, mas puno ang tao sa TST. Kasi na, pag nag-close ang TST, meaning, hindi na sila, punong-puno ng tao. Oo, di sa kapila. Ayun, may mga emergency passing. Oo, talagang ganito dito. Huwag na tayong lumayo kasi mamaya paglabas natin, mahirapan tayo pag-exit. Kaya dito lang tayo sa malapit. I think here, pwede naman tumayo tayo, di ba? We decide. Bawal dito. Yeah. People are coming. Walang stop yan kasi napakarami. Ano yun sa bunga doon, no? Dito, oh? Doon, oh, doon. It's been 3 years and 6 whole months since I saw your face that night. It took 5 seconds to fall in love and 2 more and make you mine. Now it's 4 in the morning, sun setting, 7 minutes with you and it's heaven. Ain't an hour that rolls by. I love you 24/7, 365. Keep my name if you want to, keep my heart if you want to. And I hope and pray that you stay right here till we're old and gray in our last few years. And on a knee, I just need a yes. A couple kids and a picket fence. Share memories I can open book. Every page I read is got me hooked and I'm fine. Spending my whole life